Leo! Ihumba ni pa? Ha? Hi, Coach. Ayan siya, guys. Leo! Itiniro kay hindi man hikapo ng magkugat ang mga karne. Maabot ka ano eh. Kami di na may kaabot og nabinta. Kanang idara ni Moron, di na may kaabot ana. Hindi man kumbaga. Hi mga sis and orbs, himalay na si me. Good morning. So today is April 12. It's Sunday. Happy Easter everyone. And today is supposed to be fiesta dito sa Datag Alcoy, dito sa probinsya namin sa Cebu. And dahil sa mga nangyayari ngayon, syempre hindi matutuloy. Kumbaga, hindi namin isa-celebrate ng may maraming bisita, ganon. And since parang dapat daw ituloy yung paghahanda dahil kung sa Bisaya pa, panaad na siya daan. So, dapat gihapon mag-ihaw. Parang kumbaga parang in-offer na dati pa or nung early this year, nung December pa na iihawin siya by April. Hindi naman natin alam na mangyayari pala itong quarantine natin. And syempre, we are practicing social distancing. So, dapat pa din daw ihawin. Parang siya, basta kung Bisayaon ako ha, panaad siya. So, since gipanaad man siya nga ihawon, dapat ihawon na talaga siya. Dapat ihawin na siya. Yan lang, samahan niyo lang ako today guys. Celebrating Datag Fiesta. Datag Alcoy Fiesta. Quarantine edition. So, kami lang talaga dito. Relatives lang namin. Wala kaming yung mga bisita na Kasi magluluto ako ng carbonara. Tignan natin sila sa labas. Ayun na, adobo. Ihumba ni pa? Ha? Ay, humba na siya. Asa dito adobo? Papa. Hi, pa. Nag-vlog ko. Tapos, dito lang namin niluluto yung lechon sa backyard. Say hi, Coach. Hi, Coach. Ayan siya, guys. Lechon. Kuya, hi ka, kuya. Hi. Si kuya bata na hindi na bata. Hi guys, so yun nga, tinanong ko na si Papa ko kung ano yung parang Tagalog ng panaad. So parang pinanata na siya na iihawin. Parang ganon. So dapat ihawin talaga siya. Parang, gets nyo ba? Pero yun siya. Kaya tuloy pa din yung, kumbaga parang paghahanda. Pero nilesin lang namin yung mga putahin na prepare namin kasi syempre wala namang bisita. So, yun. Siguro lechon tsaka babo yung kakainin namin for 2 weeks. Paksiw, fried lechon, mga ganun yung putahin namin in the next few days. Okay, supposedly, magluluto na ako ng carbonara pero nagluluto pa si Papa. So, after niya, bago ako magluto. But anyway, alam niyo ba guys, diba today is April 12? Dapat last week pa lang or mga 2 weeks ago pa, starting 2 weeks ago, sobrang ingay na dito kasi may basketball court kami doon sa dyan lang, few steps lang. Sobrang dami ng games dyan, madami ng dumadagsa dito, alam mo yun, tapos may pag-disco na mamayang gabi, hanggang nagsiset up na dyan, ganyan. Tapos nakakasadlang kasi dahil sa ECQ, dahil sa, alam nyo na, dahil sa pandemic na to, hindi matutuloy. Tapos naalala ko po, nung January pa lang, nag-invite na ako ng friends ko. Nasa Maynila pa ako nun. Nag-invite na ako ng friends ko dito sa Cebu na pupunta. Tapos halos sila lahat nag-chat talaga. Naku, nasa Alcoy na sana kami ngayon. Nag-enjoy na sana tayo dyan. Naliligo na tayo ng dagat. Dami na natin kinain. Kasi kung napapansin mo, yung mga stories ko guys, dito sa Alcoy, dito na kami nagsistay lagi. Before, nung bata kami, pumupunta lang kami dito sa Alcoy every summer o kaya pag may sem break, mga ganon. Tapos, nung bata ka pa, hindi mo masyadong na-appreciate yung probinsya eh. Kasi sa city talaga kami lumaki. Etong Alcoy, parang province part na talaga ng Cebu. Pero lumaki kami sa syudad. So,
pag sinasabi ng lola namin dati na punta tayo ng Alcoy ng summer, o kaya pag sembrit ninyo, o kaya si mama, sinasabi niya, ayaw na ayaw namin. Pero ngayon na parang malaki na tayo, parang mas na-appreciate na natin yung tahimik na buhay, yung nature, yung ganito. Tsaka, yun din yung main reason kung bakit dito kami nagpatayo ng bahay 4 years ago. Kasi gusto ng mama at papa ko dito sila mag-retire sa Alcoy. Tapos dito marami namang nagagawa. Basta marami nagagawa, lalo na ngayon na malalaki na kami. Dati, syempre wala pa kaming own house dito. So, nagsistay kami dun sa ancestral house namin. Nasa baba lang nitong bahay na to. Bahay namin. Diyan lang. Tanaw ko lang ngayon. So, if you guys want me to take you there or do an ancestral house tour, let me know. Talagang sobrang, sobrang luma na bahay. Yung may imagine mo sa mga probinsya na lumang bahay, ganun talaga yung bahay namin, guys. Sobrang daming memories doon. Basta sobrang minahal namin yung bahay na yun. Pero ngayon, may nakatira pa naman doon yung tito ko, yung first cousin ng mama ko. Siya lang yung nakatira doon. Yun. Hi guys! So, time ko na ngayon para magluto ng carbonara. Basta nandito tayo ngayon sa aming dirty kitchen. Literal na dirty kitchen. Traditional kitchen to dito sa, alam na, yung typical na probinsya. Ganito talaga yung kitchen. So, dito ako magluluto kasi para tipid tayo sa gas kasi maraming lulutuin for today. Ayan. So, si mama ko pala nag-film sa akin ngayon. Mama, mag-hi ka behind the camera. Hi. Bakit na yung self mo? Hi. Sila may gagawin din sila. Nagtatago. Ate Jen, mag-hi ka, Ate Jen. Baka ma-discover ka. Si Ate Jen, tapos si Ate Annalyn, busy din niya. Ayun o. Uyab ni siya ni Arman. Hi. So, ayan guys, balikan ko na lang kayo mamaya. So, habang pinapakulo ko yung pasta ng carbonara. Hello! So, ayun yung tatay ko. Tatay! Hi ka! Pag-hi ba? Kaon ba? Kaon? Pag-hi ba? Tay! Pag-hi! Hello! Ano ba? Wala ko katabot. Maulaw! 96 na si tatay. O, kain ka tay. Wala pa, manititik ay. May tag makaabot po may ng idara tay. Ito si Tatay Ining. Siya yung papa ng lola namin. Tapos kapatid ng lola namin si Mama Helen. Ayan dyan, nasa tindahan. Tapos tita ko. Dayla. Unsay sikreto nga taas ang kinabuhi? Karong taas ang kabuhi. Oo, unsaon man? Ang pagkaon, ayaw ninyo kapasa. Kung magkaon ka, kada adlaw katulo. Katulo maging pagkaon, kabuntag ngunto hapon. Para mo taas ang kinabuhi. Saan ang kinabuhi, kung dili ka sakit. Ang pubitawag sa Ginoo nga, kagaan ka taas na kinabuhi. Kung mayroong paghuna-huna Ginoo, ay kung mayroong panglawas. Ako be. Ato anaw ni mong baboy daan para humok. Kasi wala nang ngipin si tatay, guys. Kana na gagmay. Kana muna ha. Sabi, Cookies life pag fiesta. So balik na ako sa bahay, guys.
tignan nyo. Ang aking damit. Sobrang pawis ko na guys. Tapos ang dumi ko na. Tapos alam mo, aircon to eh. May butas. Ayan na ang aking carbonara. Since wala kaming mabiling bacon o kaya ham, ayan, ground pork yung ginamit ko. Yay! Hey guys, so ayan, tapos na akong maligo. O, diba, fresh na. Ang layo ng itsura ko kanina. So, ayan, naghintay lang kami sa lechon na maluto. So, ayan na guys, meron tayong lechon, tapos carbonara, tapos humba. Paanti Tagalog sa humba? Adobo. Parang ganun, adobo. Humba means humok nga baboy in Bisaya. The Father, the Son, the Holy Spirit, Amen. Daghang salamat sa pagkapit mo kung bless everybody who will be partaking this food, nourish not only our body but also Lord, we lift up to you those people who have nothing to give us in this moment. Happy Fiesta! Happy Fiesta! Happy Fiesta! Happy Easter! Happy Easter! Narito. Salad, gano'n ka? Salad ba? Hindi ko kasi. Maalam ko mga di na. Hindi ko maalam ang ngalan. Kanang fruit salad ba? Fruit salad. Kanang nga yung ngiti. Ngalan mo na sa pansin. Pansit. Ganan ka ni? Ang alam ko luto nga nga. Kanak na go. Na. Puti man ni nga pansit. Ilunod ka na sa kiniro ka. Hindi man hikapon ng magpugat ang mga karne. Nagmayo na to para kaduot ka. Yeah. Anak ka nakagatot. Napunan niyo mo kung pagkatot. Tinto ulo, tinto dos. Yeah, Yan ako. pulo. Kami tulad. 11, 12. Unsa ba? Pulo na. Pulo 1, pulo 2. Pulo puta. Sabi pa na ko. Kapatan, kalimaan, kaunuman, kapituan, kawaluan, kasiyaman, sin. Sin ka nakagatot. 101 naman po na. Pila edad ni mo tay? Karon, dito ko matao sa 1924. Nga, utang tuiga karon. 2020. Ang utang tuiga ron. 2020. Ay, yung 24 ang akin na mo yung edad. Pag 24. 1924 ka. Hmm. 2020 minus 1924. 96. 96. La, maabot kitag 100 anitay. Dili kung maabotan ng idaraday tungkol kay salot ka ikaw kung panginabuhi. Maabot ka anoy, kami di na may kaabot og nabinta kanang idara ni Moron, di na may kaabot ana. Hindi man kung maglaro kay nagauma ako. Maisog man niya kung tugaw. Malipay na ka na ito, kang anin na. Social distancing. Hindi ka munod. Matagak mo diha.
I-hi na yun kinani sa kong vlog na hi. Hi vlog, ina-hi vlog. Dali dayon. Ina-hi vlog. Hala, nahurot ang kanon. Ka-very good, good nimo. Tay. Kulang pa mga anik na pedagan. Ay, kulangan pa. Kuha ka na. Very good, appear be. Appear ba, tay? Ngunit pa ko na rin. Ah, di mo ko ni mo apiran lagi. Pikas gugamot go. Dali. Dali, nagahuwat gud ko oh. Apir. Muna yung mga gwapo sa Halkoyo, Rambo. Oh, cute. Oh, yo. Madlo ka na. Chibrulay! Mama ni Chibrulay! Meron daw siyang TikTok, guys. Mag-TikTok mi, babe. TikTok mi, okay ka? Wala man ni TikTok. Nga man mi sa mga phone. Nga ani TikTok, pero kuan. Dili mo ba na? Amo na. Gigil ko! Ang kada-usam mo na daw. Usa ka starter, usa ka grower. Usa ka grower o 1/3 ka, masako. Hey guys, so ayun na. Yun na yung fiesta namin. Kumain lang kami ng lunch along with our relatives nearby. Dito lang talaga, mga kapamilya lang namin. Hindi kami nag-invite ng mga bisita namin ng friends, ganun. Kasi nga, ECQ, iwas tayo. Sunod pa din tayo sa rules ng ating community. Yes. So I hope nag-enjoy kayo sa vlog na to and see you on my next one. Bye!